ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang ngiti ng isang tao'y maaaring pekehin, pero ang nararamdaman ng ating puso'y mahirap dayain. Kaya naman minsan ay mahirap sundin ang itinitibok ng ating puso, lalo na kung ang pag-ibig na gusto nating mabuo ay hindi naman pala totoo. Ikaw kabarangay, naranasan mo na bang makaramdam ng peking pag-ibig? Dear Papa Dudut, I hope this letter finds you well. Ethel na lang ang itawag ninyo sa akin. 22 years old at isang call center agent sa kumpanya kung saan ako nagtatrabaho sa ngayon. Nakilala ko ang current best friend ko na tawagin niyo na lamang sa pangalang Drew. Beke si Drew, Papa Dudut. Magaslaw siyang gumalaw, maarteng manamit, malamyang magsalita at maharot kuminsan. Mga tipikal na personality ng isang taong miyembro ng LGBT. Nagsimula ang pagkakaibigan namin ni Drew dahil sa pareho naming pag-uugali. Parang kami lang noon ang laging nagkakaintindihan sa office. As against the world nga lagi ang eksena namin sa trabaho dahil hindi kami magets ng ibang katrabaho namin. Masyado kasi kaming isip bata kung minsan sa puntong hirap kaming sabayan ng mga workmate namin na minsan ay masyadong seryoso sa buhay. Para bang napakahirap sa kanilang magsaya dahil lang stress sila sa work. Samantalang kami ni Drew ay mapagalitan man, matambakan man ang workload ay lagi namin itong nagagawa ng paraan para maging enjoy ang trabaho namin. Tuwing nasa trabaho may sarili kaming bubble ni Drew. Lagi kaming nakabukod sa mga katrabaho namin dahil iba ang humor naming dalawa kumpara sa kanila. Masyado silang sensitive samantalang kami ay may kanal humor kaya minsan ay na-offend namin ang ibang agents nang hindi sinasadya lalo na kapag nakikipagbiruan kami sa kanila. At sa pagtagal nga ng panahon, natuto na lamang kaming mag-self-isolate during breaks para hindi na lumawak pa ang listahan ng mga taong naiirita sa aming dalawa. Hindi kasi nila matanggap ang pagiging balahura namin, Papa Dudut. Ayan, sige, swipe ka lang ng swipe dyan. Hanggang sa makahanap ka na naman ng taong loloko sa'yo. Ay, ang boring eh. Eh di kumain ka ulit para masulit mo yung lunch. Ikaw talaga. Ang hilig mo maghanap ng boylet sa dating apps. Di ka na natuto? Alam mo naman dito ako sa office natin maghanap. Ang syosyongit ng mga tao rito, no? Hoy, baka marinig ka dyan. Di na nga tayo bet ng mga katrabaho natin. Dadagdagan mo pang kasalanan natin sa kanila. Sa true lang tayo, B. Naalala ko na naman yung eksena last month, yung inaway ka ni Ed. Kasi raw sinisilipan mo siya habang nagbibihis. Yung lalaking yon napaka-GGSS talaga. Eh wala namang maganda sa pagmumukha niya. Anong sisilipin ko sa kanya? Yung tiyan niyang mukhang 4 na buwang buntis? Feeling naman niya pinagdanasahan ko siya mukha naman siyang pinaglihi sa sama ng loob. Tche? Sira, ulo ka talaga. Mabuti na lang wala na yun dito. Dahig pang bagyo sa sobrang hangin ng taong yun eh. Ay, may nakamatch na ako. Talaga? Patingin, cute ba? Malamang. Imamatch ko ba kung hindi? Alam mo naman kung ano yung taste ko eh. Oh, tinan mo. Ay, bet! Pero 5'4" lang siya. Di ba mas gusto mo na matangkad? Tsaka, kailan ka pa nagkagusto sa mga moreno? May soft spot ako sa mga moreno, basta wag lang mukhang maasim. Itong nakamatch ko, disente naman tingnan. Tsaka mukhang mabango. I-message mo na, dali! Nagmamadali, te. Eto na nga, oh. May message ko na. Hey, how are you? Ang boring mo namang mag-first move.
Siyempre dapat pa-demure muna tayo. Dapat sunggab agad. Ayahin mo na agad makipag-meet, ganun. Tapos serial killer pala, no? Mamaya nasa headline na ako ng 24 oras. Bakla natagpo ang patay matapos makipag-meet sa lalaking nakilala sa dating app. Gaga, sabi mo mukhang disente tapos gagawin mong killer? Ay, ate ko, wag ka. Kung sino pa yung mga pogi, sila pa yung mga serial killer. Take for example, sina Ted Bundy, sina Jeffrey Dahmer. Sasarap nila pero literal na mapupunta ka talaga sa langit kapag na-meet mo sila. Mabuti na lang pala walang pogi rito, at least safe tayo. Sa true. Ay, ano na palang nangyari sa nakamatch mo? Nag-reply na ba? Inunmatch ko na. Ah, bakit naman? Jeje mag-type eh. Nung tinanong ko kung anong ginagawa niyan, sabi, kumain daw. Yung U niya nagiging O, tapos yung I nagiging E. Oo, grabe. Ang taas ng standard ah. Pati ba naman pagte-text pupunahin? Siyempre naman. Pet peeve ko yung mga hindi marunong mag-type ng maayos. X na agad kapag di marunong mag-spell. Nakakaloka ka talaga. Alam ko naman kung ano yung worth ko. Hindi ako papatol sa hindi kayang sumabay sa level ko. B, ikaw na talaga. Sa ganda kong to, dapat lang. Ang mahal-mahal ng skincare ko para lang pumatol sa Jeje. Sayang, cute pa naman siya. Ewan ko ba kasi kung ba't ka nagtsatsaga dyan sa mga dating app na yan? Eh, wala namang nagkakatuluyan dyan. Sino ba kasing nagsabi sa'yo na naghahanap ako ng makakatuluyan? Eh, ano bang hinahanap mo dyan? Sa itsura mong yan, inosente ka pa pala. Walang iya ka? Hindi naman kasi ako nakikipaglandian sa mga dating app na yan. Ay, itong mga app na ganito, hindi love life ang hinahanap ng mga tao rito, kundi hookups. Kaloka ka. Tanda mo na, di ka pa aware doon? Aba, sorry. Wala pa naman ako sa landiira ko eh, kaya wala akong kaalam-alam sa mga ganyan, no? Ay, si Maria Clara ka ba? Dalagang Pilipina ang peg? Landi rin kapag may time ha, baka kalawangin. Tara na nga, patapos na yung oras natin. Ay, wait lang, magtitimpla lang ulit ako ng kape. Papadudod si Drew ang bumubuhay sa malamlam kong mundo. Siya ang dahilan kung bakit lagi akong excited na pumasok sa trabaho. Sa bahay kasi puro negative energy lang ang natatanggap ko doon. May kuya akong batugan na 5 taon nang walang trabaho at ginawa ng propesyon ang pagiging tambay. Ang tatay ko naman na naging 6 o'clock habit na ang pag-inom ng alak ay laging binubungangaan ng nanay ko na dala-dala na yata ang sama ng loob ng buong mundo. Si Drew ang nagsilbing energy cleanser ko dahil tuwing magkasama kami, ang bad vibes na nararamdaman ko ay nagiging good vibes. Katulad ko ay may issues rin si Drew sa sarili niyang pamilya. Mas malala pa nga ang pinagdadaanan niya kumpara sa akin dahil sa kabila ng pagiging outgoing at baklang-bakla ni Drew, sa labas ng kanilang bahay ay hindi pala siya out sa pamilya niya. Open na open siya kapag nasa trabaho pero kapag nasa loob sila ng kanilang tahanan ay lalaking-lalaki siyang kumilos. Nalaman ko ang problema niyang yon nung minsan nagkaroon ng selebrasyon sa bahay nila at in-invite ako ni Drew. Nagulat na lamang ako nung biglang ang matinis na boses nito ay naging malalim. Ang malambot na paglalakad niya ay naging straight na walang pitik sa katawan niya. Ibang Drew ang nakita ko sa loob ng pamamahay nila. Akala ko nga ay pinaprank lamang niya ako pero noong tanungin ko siya kung bakit ganon ang asta niya sa bahay nila ay nalungkot ako sa ikinuwento sa akin ni Drew Papadudut. Halika na, Ethel. Ihatid na kita sa sakayan. Wow, gentleman. Wag na. Kaya ko naman maglakad mag-isa, no? Gaga, sumunod ka na lang para makalabas din ako ng bahay. Ah, okay. Sige, tara na. Ihatid mo na ako. Tay, alis na kami. Hatid ko lang si Ethel sa may sakayan. Tara na.
So, pwede mo na bang i-explain kung anong nangyari? Oh my gosh! Ang hirap talaga magpanggap. Tumataas ang balahibo ko. Actually, ang weird nga. Ako rin tinataasan ng balahibo nung nakita kitang lalaki gumalaw at magsalita. Akala ko nasanibang ka na ng masamang spirito. Bakit? Ba't ganun? Ganun talaga ako sa bahay. At bakit naman? Hindi ka ba out sa pamilya mo? Hindi pa. Oh my gosh, legit? Landi-landi mo sa labas tapos di ka pa pala naglaladlad sa pamilya mo? Hindi naman kasi ganun kadali yun. Hindi ba nila tanggap kapag nalaman nilang Becky Bells ka? Hindi. Eh di sana matagal ko nang sinabi sa kanila kung totoong tanggap nila ako, di ba? Utak te, gamitin. Kaluho ka naman. Modern age na pero marami pa rin close-minded talaga. Hindi mo ba tinry na mag-open up sa kanila tungkol sa sexuality mo? Never kong gagawin yun. Ano, forever ka na lang magpapanggap hanggang sa mamatay ka? Kung alam mo lang kung anong nangyari sa akin noon, sure ako na pati ikaw matatakot din mag-out kung ikaw man ang nasa lugar ko. Ano bang nangyari? Nung bata kasi ako, alam ko na talagang bakla ako. 8 years old pa lang ata ako noon nung nagkaroon ako ng gay awakening. Paano mo naman na-realize na Becky ka? Crush na crush ko kasi noon si Dennis Trillo sa Mulawin. Nagpapanggap nga akong si Alwina noon eh. In fairness bata pa lang marunong ka ng pumili. O tapos, Siyempre, pasekreto ko lang ginagawa yung mga kalandian ko noon. Kapag walang tao sa bahay, yung kumot namin, ginagawa kong gown. Tapos yung tuwalya, ginagawa kong wig. Tapos one time, may isang araw noon no, na habang rumarampa ako sa sala, ala Miss Universe, nakasuot ako noon ng kumot na nakatali sa katawan ko. Tapos may tuwalya ako sa ulo na kunwari buhok ko. Tapos biglang dumating si Pudra Kels. tapos anong ginawa niya? Eh syempre nagalit ang lolo mo. Para akong bigas na binuhat ng tatay ko palabas ng bahay. Yung tuwalya ko sa ulo, ibinusal niya sa bibig ko. Cry lalo ako ng malalay nung time na yon, ate ko. Akala ko mamatay na ako eh. Alam mo kung anong ginawa niya? Ano? Kinuha niya yung walis tambo na nakakalat sa labas, tapos ipinalo-palo sa puwet ko. Yung hawakan ng pinamalo niya ha, di ba ang tigas nun? Grabe! But wait, there's more. Binantaan pa niya ako na kapag nakita raw niya akong ulit na ganon, yung kumot na suot ko, ipantatali niya raw sa akin yun. Ibibitin niya ako sa puno ng akasya. Ay, ang lala ng trauma ko nung araw na yun, Ti. Oh, tapos hindi mo na inulit yung nangyari. Eh syempre hindi na. Ayoko maging parol na nakabitin sa puno ng akasya, no? Kita mo naman si tatay, tsura pa lang no, nakakatakot na. Lalo pag nagalit pa. Kaya naman pala mas lalaki ka pa kung lalaki kung gumalaw kanina sa bahay niyo. Nag-transform ka talaga from malanding Drew to siga na Drew. Pasalamat ka, hindi kita binakla kanina. Sinabihan naman kita kanina na mag-behave ka habang nasa bahay, di ba? Oo, pero hindi mo sinabi na aasta ka ng straight. Akala ko naman alam na ng pamilya mo na bading ka. Now you know. Now I know. O siya, umuwi ka na. Mag-ingat ka. Teka, akala ko ba ihahatid mo ko? Matanda ka na, kaya mo na yan. May pupuntahan pa ako. Bakla ka talaga ng taon. O sige na, babay na. Message mo na lang ako kapag nakauwi ka na, ha? Sige. Nakakalungkot lang dahil kung gaano kasaya at kabait si Drew sa labas ay kabaligtaran naman ito ang buhay niya sa loob ng kanilang pamamahay. Tuwing umuwi siya ay para siyang naglalagay ng maskara para maitago ang totoong pagkatao niya. Ang kwento nga sa akin ni Drew ay dalawa ang Facebook na gamit niya. May isang account siyang gamit para sa pamilya, kamag-anak at kapitbahay niya. Doon ay straight siya. Ang second account naman ito ang gamit niya para sa mga kabadingan niya. Para naman yon sa mga kaibigan niya na nakakaalam ng tunay niyang sikreto. Ang sabi sa akin ni Drew ay minsan na raw niyang sinubukang mag-out sa nanay niya. Kumpara kasi sa tatay niya ay mas maunawain ang nanay niya. Pero not disappoint si Drew dahil instead na suportahan siya ay sinabihan lamang siya ng sarili niyang ina na itago na lamang ang nararamdaman niya dahil magagalit daw ang tatay niya. 4 silang magkakapatid at pawang lalaki silang lahat. Tanging si Drew lang ang kakaiba. 27 years old na siya pero natatakot pa rin siya sa mga magulang niya dahil ayaw daw niyang ma-disappoint sa kanya ang mga magulang niya.
Nasasaktan nga raw siya tuwing naririnig niya mula sa mga magulang at mga kapatid niyang pagiging homophobic nila. Para sa kanila ay salot daw ang mga bading. Walang ambag sa lipunan at puro kabalastugan lang daw ang alam na gawin. Kahit gaano niya kagustong ipagtanggol ang sangkabaklaan, natatakot naman siyang magsalita, Papa Dudut. Simula noong nalaman ko ang totoo ay sunod-sunod nang isineshare sa akin ni Drew ang ilang sama ng loob na nararamdaman niya. Naging supportive friend ako sa kanya pero hindi ko alam na noong mga panahong yon ay madadamay din pala ako sa problema niya dahil sa pagiging supportive na kaibigan ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagsimula ang lahat ng umuwi sa Pilipinas ang tita ni Drew na si Tita Violeta para magbakasyon. Siya ang kapatid ng ama ni Drew na matagal nang naninirahan sa US bilang nurse kasama ang isa nitong adopted child na isa ring Pilipino. Netong taon lang ay nag-retire ang tita niya kaya naisipan nilang magbakasyon matapos ang 2 dekada simula ng huli nitong pagbisita. Ayon sa description ni Drew ay supportive na tita si Tita Violeta. Mas open-minded siya kung ikukumpara sa tatay nito dahil na rin siguro sa nakagisnan niyang kultura sa ibang bansa. Malawak ang pangunawa niya at hindi judgmental dahil marunong siyang umintindi sa mga sitwasyon na pinagdaraanan ng mga taong nasa paligid niya. Para kay Drew, si Tita Violeta na siguro ang pinakamaayos niyang kamag-anak. 65 years old na siya pero kung mag-isip ay napaka-modern. Madali lang siyang nakakapag-adjust sa mga pagbabago sa mundo. Kaya naman nakakasabay pa rin siya sa trip ng kabataan. Para siyang cool tita na hindi nagpapahuli sa mga latest trend. Inggit na inggit nga si Drew sa pinsan niya dahil meron siyang ina na chill lamang. Nagagawa ng pinsan niya ang lahat ng gusto niya dahil hindi siya binibigyan ng limitation ng kanyang ina. Samantalang si Drew ay nakatali ang mga kamay niya at ang kasiyahan niya ay nakabase sa mga magulang niya. Kaso nga lang sa pagdating ni Tita Violeta sa Pinas, hindi ko inaasahan na malaki din palang magiging parte ko sa pag-uwi nito. Masarap tong souffle nila rito ha. Diba? Local shop lang sila pero daig pa nila yung mga big name. Salamat pala sa palibre. Once in a blue moon lang mangyari to pero worth it naman. Ano pa nang meron at bigla ka ng libre? Nagbago na bang ihip ng hangin? Mabait ka na ba ngayon? Saan mo tinago yung mga sungay mo? Ay, hindi yan libre, B. May kapalit yung kinakain mo. Anong akala mo? Sabi na eh. Ano na naman yon? Ipapasabak mo na naman ba ako sa boylet mong di mo bet? Hindi, may ipapagawa ko sa'yo ngayon. Eh ano? Gusto ko na magpanggap ka bilang girlfriend ko. Ano? Tama ba yung narinig ko? Gagawin mo akong girlfriend mo? Magpapanggap lang tayong magjowa. Kung makariyak ka naman ang OA ha? Ano na namang gulo tong pinasok mo? Hindi to gulo. Ganito kasi yun. Uuwi kasi yung tita ko na galing States. Oo. Nabanggit mo nga yan sa akin. Unang gabi pa lang nagpainom agad si ante. Manginginom yun ng kabataan niya kaya kahit na may jet lag, naglabas agad ng hard na may inom. Nakipag-inuman ka sa kanya? Hindi lang ako kundi buong barangay pinainom niya. Syempre ayoko rin naman maging bastos kaya kahit di ko bet, hinarap ko si tita sa inuman. O tapos, ano nangyari? So heto na nga. Bangengi na kami noon. Tapos, out of the blue, bigla akong na hot seat nang wala sa oras. Tinanong ako ni tita kung kumusta raw yung love life ko. Ano sinabi mo? Dapat sinabi mo na marami kang ka-fling ngayon. Luka-luka! Lahat ng kalalakihan ng angkan namin kasamang umiinom nung oras na yon. Hindi ko aaminin ang totoo, no? So ano nga sinabi mo? Huwag mo sabihin nagpanggap ka may girlfriend ka. Yun nga mismo ang sinabi ko. Ano?
Nag-play safe ako. Sabi ko, masaya naman ang love life ko. Which is true naman. Kasi marami naman akong kalandian at the moment. Tapos, bigla niyang tinanong kung may girlfriend na ako. Siyempre, lasing na ako. Sabi ko, oo, meron. Nakakaloka ka! Tapos ayun, nagpatong-patong na yung kasinungalingang ginawa ko. Hindi naman ako makapalag kasi katabi ko mismo yung tatay ko. Ngayon ang problema, gusto makilala ng tita ko yung girlfriend ko kuno. Pati sina tatay. Interesado na sila ngayon sa love life ko kasi first time lang daw na marinig nila sa akin na may jowa ako. So ngayon, akong naisip mo na magpanggap bilang girlfriend mo. Wala naman akong iba pang maisip na pwedeng gumanap nun kundi ikaw lang. Ba't mo kasi sinabing may girlfriend ka? Hindi ko alam, bangingi na nga, 'di ba? Tsaka lasing na rin silang lahat nun. Akala ko nga makakalimutan na nila yung pinag-usapan namin kinabukasan pero paggising ko kinaumagahan, nagplano na si tita na mag-resort daw. At eto, gusto niya raw isama yung girlfriend ko. My gosh, Drew, pati ako gagawin mo sinungaling, kaloka. Tapos offlay lang ibabayad mo sa akin. Isipin mo na lang, down payment lang yan. Ililibre kita ng kahit na anong gusto mo basta batulungan mo lang ako. O sige, papayag ako pero sa susunod, takoyaki naman gusto ko ha. Yun lang naman pala go! Usapan yan ha. Oo, basta wala lang bawian ha. Umuo ka na. Bilang kaibigan, naisip ko na hindi naman mahirap ang hinihinging pabor sa akin ni Drew, kaya pumayag ako sa gusto niyang mangyari. Kung kaya niyang magpanggap bilang tunay na lalaki, sigurado akong kakayanin ko ring magpanggap na girlfriend niya. Kasama si Drew ay gumawa kami ng sarili naming fake na love story para kung sakaling tanungin kami kung paano kami nagkakilala ay magkapareho ang mga isasagot namin. Pinalabas namin na nagsimula kami as friends hanggang sa na-realize namin gusto pala namin ang isa't isa. Ipinakilala ko ni Drew sa kanyang tita Violeta noong nagkaroon sila ng family gathering sa isang Sabado. Nagpunta kami sa Pansol para i-celebrate ang pagbabalik ng tita nito. Doon ay ipinakilala ko ni Drew sa lahat ng kanyang kamag-anak bilang girlfriend. Tuwang-tuwa noon ang tatay ni Drew dahil may kutob na raw siya noon na may something sa aming dalawa ng anak niya simula noong in-invite niya ako noon sa bahay nila. Natatawa na lamang ako noon sa loob-loob ko dahil umubra ang pagpapanggap na ginawa namin ni Drew. Papadudot malayo sa inaasahan ko ang itsura ni Tita Violeta noong nakita ko siya ng personal. Mas bata siyang tignan kumpara sa edad niya. Very teenager ang galawan niya kahit na senior citizen na siya. Pati nga pananamit ay pasok siya sa mga trending na fashion statements. Tama nga ang sinabi ni Drew. Napaka-cool ng tita niya. Isa siya sa mga dahilan kung bakit ko na-enjoy ang gathering nilang yon. Wala akong ibang sinabi kay Drew noon kundi puro papuri sa magandang ugali ng kanyang tita, Papa Dudut. Ethel, okay ka lang? Oo, inaayos ko lang tong gamit ko para ready to go na kapag umuwi na tayo. Pasensya ka na sa kakulitan ng mga kamag-anak ko Tuwang-tuwa lang yung mga yun kasi may bago silang mukhang nakita. Wala yun. Enjoy nga kasi hindi ko naman naranasan sa pamilya namin yung ganitong kasaya na bonding. Tsaka, pwede ka nang tumigil sa pag-arte dyan. Tayong dalawa lang naman ang nandito ngayon. Hindi pwede. Mahirap na kapag nabuko tayo rito. Baka itali pa ako ng tatay ko sa puno nang wala sa oras. Grabe naman, hanggang ngayon, takot ka pa rin sa pagbabanta niyang yun. Pananakot lang yun. Nako, mas kilala ko ang tatay ko kaysa sa'yo. Malayo naman sila Nandun sila sa pool kaya di nila maririnig tong usapan natin. Ay, sige na nga. Kanina ko pa talaga gustong bumigay Sakit na ng likod ko kakalakad ng straight. Gusto ko nang bumaluktot yung bewang ko. Ayan, ganyan. Baka mamaya makalimutan mo na maging bakla, mahipan ka pa ng hangin. Char. Kung di lang talaga dahil kay tita, di ako sasama rito
Uy, in fairness, ibang-iba nga yung ugali ng tita mo kaysa sa tatay mo ha. Totoo yung sinabi mo na astig yung tita mong yun. Sabi ko naman sa'yo iba yung hulma ng tita kong yun kesa sa tatay ko. Kapag si Tita Violeta ang kasama mo, sure ball na mawawala yung stress mo. Tuwang-tuwa nga ako sa kanya eh. Go siya sa lahat ng bagay at grabe ang atay niya ha. Kaya niyang tumuga ng tequila mula sa bote. Kala mo nasa 20s lang eh. Di mo talaga akalaing senior na siya. Praktisado na kasi. Sa kanilang magkakapatid, siya talaga yung tangger sa inuman simulat sa pool. Tsaka ang ganda niya. Walang kulubot yung mukha. Flawless ang balat. Parang pinaglihi sa manika. Ganun ang gusto ko kapag tumanda ako eh. Ano kayong skincare niya, no? B, wag mo nang pangaraping maging ganon. Ikaw nga, 25 ka pa lang. Pero may wrinkles na yung pagmumukha mo. Grabe ka naman sa akin. Ikaw din naman eh. At least, porselana tong balat ko. Alam mo, feeling ko, kapag nag-out ka sa tita mo, matatanggap ka niya. Try mo kaya mag-out sa kanya. Ayokong i-risk yung sikreto ko. Kahit close kami ni tita, mas close sila ni tatay. Sanggang dikit yung dalawang yun eh. Ayaw mo bang subukan? At least, magkaroon ka man lang ng kakampi kahit isa sa pamilya mo. No, ayoko. Okay na ako sa ganito. Hindi ka pa ba napapagod? Nasanay na kasi ako. Nako, nandyan naman pala kayo. Kanina ko pa kayo hinahanap. Tita, bakit po? Anong ginagawa nyo rito? May pinag-uusapan lang po kami ni Ethel. Opo. Tsaka nagpapasama po ako sa kanya para makapagbihis na ako. Ganun ba? O sige, magbihis ka muna. Tapos ikaw, Drew, tulungan mo yung mga kapatid mo doon na magbuhat ng gamit para makauwi na tayo. Sige po, tita. O siya, maiwan ko na kayo. Ethel, doon na lang kayo sa isang van sumakay. Mauuna na kami kasi ang dami ng kagat ng anak ko. Naiwan niya yung lotion niya sa bahay. Sige po tita, wala pong problema. Mag-ingat po kayo pa uwi. Okay. Drew, tulungan mo yung mga kapatid mong mag-uwi ng gamit ha. Opo, tita. Mag-ingat po kayo. At dahil nga sa bakasyonista ay sunod-sunod ang pamamasyal na ginawa ni Tita Violeta kasama ang anak niya. Habang malakas pa raw siya ay gusto niyang ipasyal ang katawan niya bago manghina ang mga tuhod niya. Gusto raw kasi niyang i-enjoy ang retirement niya na deserve niya matapos ang mahabang panahon ng kanyang pagkayod. Nakakatuwa nga dahil itinataon ni Tita Violeta ang pamamasyal niya tuwing day off namin ni Drew para sa ganon ay makasama kami sa mga ganap niya. Sa katunayan, mas ako pa nga ang unang ini-invite ni Tita Violeta dahil minsan ay ayaw sumama ni Drew dahil nga pagod na raw siyang magpanggap na straight siya sa harapan ng mga kamag-anak niya. Sa loob ng 2 buwan, kung saan ako nakarating dahil kay Tita Violeta. Lagi siya nagpapasalamat sa akin noon dahil nagkaroon daw siya ng chance na makabanding ang paborito niyang pamangkin na si Drew. Sobrang ilap daw kasi ni Drew sa pamilya niya. Gusto niya na laging mapag-isa na naiintindihan ko dahil nga sa sikretong tinatago niya. Dahil kay Tita Violeta ay nakarating ako sa Palawan. Nagtungo rin kami sa isang theme park at nakaabot pa kami hanggang sa Ilocos Norte. Nang mga panahong yon ay mas lalo pa kaming naging close ni Drew. Halos araw-araw na kaming magkasama noon mula sa trabaho at pati na rin tuwing off namin. Pero ang hindi ko po inaasahan, ang pagpapanggap na ginagawa namin ni Drew ay unti-unti na palang nagkakalaman. Ang fake relationship lang dapat na meron kami ay nagbago at hindi ko napapansin na ang puso ko ay nagsisimula na palang ma-fall para kay Drew Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, daig pa namin ni Drew ang Best Actor at Best Actress sa naging pag-arte namin bilang magkasintahan noon. Sa sobrang galing na ipinamalas naming acting ay maging ako ay napaniwala na boyfriend ko nga si Drew noong time na yon. Paano ba naman kasi mas sweet pa kami sa asukal kung umasta sa harapan ng pamilya niya. Nagsusubuan kami ng pagkain, laging magka-holding hands kapag naglalakad at may times na nagyayakapan pa kami. Lahat ng gestures na ginagawa ng isang boyfriend ay ginagawa sa akin ni Drew for the show. Nakakamangha nga dahil tuwing kasama ko si Drew sa harapan ng kanyang pamilya
ay wala ka talagang bahid ng kabadingan na makikita sa kanya. Napaka-manly niyang kung gumalaw, pati ang boses na gamit niya ay nakakakilig talaga. Napaka-caring at gentleman niya sa akin, kaya naman hindi na ako nagtataka kung bakit nagkaroon ako ng feeling sa kanya noong time na yon. Hindi ko tuloy maiwasang manghinayang dahil kung tutuusin ay napakagwapong lalaki ni Drew. Kaya naman kaya naman pala niyang magbaka lalaki. At sa sobrang galing niyang magpanggap ay maging ako ay napaniwala niya talaga na may namamagitan talaga sa aming dalawa. Papadudod sa sobrang pagkadilulo ko nga ay hindi ko na rin noon maihiwalay ang totoo sa peke. Ginagaslight ko ang sarili ko na baka naman may chance pa kami na magkatuluyan na dalawa dahil hindi na rin naman bago ang mga kwento ng mga Becky na nagkaroon ng asawa o girlfriend. Noong nagkaroon ako ng chance na kausapin si Drew ay sinubukan kong aminin sa kanya ang totoo kong nararamdaman, Papa Dudut. Nakapag-impake ka na ng mga gamit mo? Para saan? Hindi ka ba minessage ni Tita Violeta? Di ba alis na tayo sa Sabado? Ay, oo nga pala. Hindi pa ako nakapag-ayos ng gamit. Hindi ko pa nga nalalaban yung mga damit ko na dinala ko nung nagpunta tayo sa Palawan eh. Magpa-laundry ka na lang. Grabe ang tita mo. Ubusan ng pera talaga ang peg. Ganun talaga yun. Nagpakahirap siya buong buhay niya kaya ngayong matanda na siya, babawi na lang siya sa mga oras na nasayang niya. Laking pasasalamat ko talaga sa kanya. Kundi dahil sa kanya, di ako makakapasyal sa iba't ibang lugar. Mabuti na lang ako napili mong gawing fake girlfriend. Di bale, malapit na rin naman silang umalis. 2 months na lang naman sila rito eh. O pagkatapos nun, pwede na tayong tumigil. Ay, ayaw niya mag-extend? Susme, wag na please. Hindi ko na carry. Sayang naman. Enjoy na enjoy pa naman akong kasama siya. Kaya sulitin mo na hanggat nandito pa siya. Walang kaso yun kay tita. Gagastosan niya ang buong angkan namin kasi marami naman siyang salapi. Tsaka mayaman yung anak niya. May sariling negosyo yun sa States. Sana all. Paampun na lang kaya ako sa kanya. Ay, ayaw niya raw sa mga lukaret na katulad mo. Sira ulo ka talaga. Ay, grabe rin yung 2 buwan ha. Na-touch na ako sa'yo sa totoo lang. What do you mean na-attach? Hypothetical question lang. What if nagkakaroon na pala ako ng feelings para sa'yo? Anong mararamdaman mo? Ew, yuck! Hindi tayo talo no? Makaiyaw naman to. Good catch din naman ako ah. Good catch ka nga. Pareho naman tayo ng gusto. Ano naman mapapala ko sa'yo? Ayaw mo talaga sa babae? No, never. Ayoko ng papaya at mani. Paano yan? May feelings na ako para sa'yo. Ay nako, tigilan mo ako Ethel ha. Huwag mo akong ine-eme-eme dyan. Hindi nga, seryoso ako. Nafo-fall na yata ako sa'yo eh. Huwag ako, please lang. Ay, kilabutan ka naman sa mga pinagsasabi mo. Susme. Nasasanay na kasi ako sa mga ginagawa mo eh. Paano ba naman kasi? Napaka-caring mo sa akin kapag kasama natin pamilya mo. Yung mga gesture mo as fake boyfriend, nakaka-inlove. Masisisi mo ba ako kung nagkagusto na ako sa'yo? Kasalanan mo yan. Alam mo naman nagpapanggap lang tayo eh. Tsaka isa pa, kailangan kong gawin yun para hindi tayo mabuko na nagpapanggap lang tayo. Huwag mo masyadong bigyan ng mali siya yung mga ginagawa ko sa'yo. Iniisip ko pala nasusuka na ako eh. Ikaw tsaka ako? Yak! Umamin ka na lang kasi sa pamilya mo para matapos na to. Hindi mangyayari yun. Hindi mo ako mapapaamin sa kanilang lahat kahit ano pang gawin mo. Hindi naman pwedeng ganito ka na lang forever. Paano kung nakahanap ka na ng boyfriend na mamahalin mo ng totoo? Itatago mo siya sa pamilya mo? Oo, bakit? Pwede naman ah. Pwede, pero sino namang tao magkakagusto na gawing sikreto lang ang relasyon nila? Ano siya, gold? Dapat nakatago. Tsaka ako nalang po problemahin yan kapag may jowa na ako. Tsaka bakit ba mas ikaw pa yung problemado kaysa sa akin? Ako yung nahihirapan para sa'yo eh. Problemahin mo na lang yung problema mo at ako nang bahalang problemahin yung mga problema ko. Ikaw nga yung problema ko eh. In love na ako sa'yo. Ano yon?
Wala, kako. Excited na ako sa sunod na trip natin. Last na raw yon bago sila bumalik sa States. Ay, sa wakas, makakapagpahinga na rin ako kapag nakaalis na sila. Inip na ako. 2 weeks bago bumalik sa US si Tita Violeta ay nagkaroon sila ng despedida party. Muli ako naimbitahan sa salo-salong yon dahil nga magaan na ang loob sa akin ng tita ni Drew. Maging ako naman ay na-attach na rin sa kanya dahil never akong nakaranas na magkaroon ng tita sa tanang buhay ko. Nakakalungkot lang dahil kasabay ng pag-alis ni Tita Violeta sa Pinas ay mawawala na rin ng Drew na iniibig ko. Kapag wala na ang tita niya ay hindi ko na makikita ang masculine side ni Drew. Ang wish ko nga noon ay sana sa Pinas na lamang sila nakatira para nang sa ganon ay tuloy-tuloy na ang pagpapanggap namin ni Drew bilang magkasintahan. Sobrang nabihag na noon ni Drew ang puso ko sa puntong nagsisisi na ako na pumayag pa akong magpanggap bilang girlfriend niya. Kung alam ko lang sana na mangyayari sa amin yon, sana'y hindi na lamang ako pumayag sa naisip niyang pakulo. Pero wala na ako magagawa pa. Nangyari na at na-fall na ako sa best friend kong Becky. Kung meron lang sana akong ibang mapagsasabihan ng nararamdaman ko. Kasi wala naman akong aasahan sa kapatid ko. Wala na rin naman akong ibang kaibigan maliban kay Drew. Hindi rin naman ako pwede mag-open up kay Tita Violeta dahil hindi niya alam ang sekreto ng pamangkin niya. Wala akong ibang choice noon kundi ang solohin na lamang ang nararamdaman ko. Matapos ang despedida party, magpapaalam na sana ako kay Tita Violeta nung bigla niya akong tinawag sa kwarto niya. May ibibigay daw siya sa akin. Doon ay nagkaroon kami ng chance na mag-usap na dalawa. Papa Dudut. Ethel, halika, pumasok ka rito sa kwarto ko. Hala, nakaimpake na po pala kayo. Mukhang tuloy-tuloy na talaga yung pag-alis niyo ah. Oo, inaayos ko na yung ibang gamit namin para hindi na kami mahirapan. At saka nakaprepare na rin yung mga pasalubong na iuuwi ko sa Amerika. Isang box ang dadalhin ko pa uwi. Bakit niyo po pala ako pinatawag dito sa kwarto niyo? May ibibigay ako sa'yo. Sandali, nasaan na ba yun? Ayun! Tinabi ko to para sa'yo. Ano po yan? Necklace. Ibibigay ko sana to sa nanay ni Drew. Pero naalala kita, kaya itinago ko na lang muna. Mas bagay to sa'yo. Hala, naku! Salamat po, tita! Walang anuman. Regalo ko yan sa'yo dahil sa pag-aalaga mo kay Drew. Wala po yun. Natural lang naman yun bilang ako yung girlfriend niya. Mahal na mahal mo talaga siguro yung pamangkin kong yun, ano? Oo naman po. Sobra. Siya yung taong hindi ko inakala na mamahalin ko pala. Ang tagal na namin magkaibigan. Never kong naisip na titibok yung puso ko para sa kanya. Hindi ko napansin na may qualities din pala siya na magugustuhan ko hindi bilang kaibigan kundi bilang partner. Kaso ang hirap ng sitwasyon mo ngayon. Po? Bakit naman po mahirap? Kasi malabo namang maging kayo, di ba? Ha? Ano pong ibig niyo sabihin? Hindi ko po kayo masundan. Ethel, alam ko kung ano ang ginagawa ninyo ni Drew. Hindi yun magkakaroon ng girlfriend. Kasi alam ko namang bakla siya. Talaga po? Alam niyong bakla siya? Oo naman. Matagal ko nang alam. Malakas ang pang-amoy ko sa mga ganyan. Pero bakit hindi niyo po sinasabi sa kanya? Ayoko naman siyang pangunahan. Desisyon niya yon kung kanino niya gustong sabihin ang totoong pagkatao niya. Siguro may maganda siyang rason kung bakit ayaw niyang sabihin sa akin yung totoo, kaya hinahayaan ko na lang siya. Pero hindi po ba kayo yung nagsabi kay Drew na gusto niyong makilala yung girlfriend niya? Oo, actually, biruan lang naman dapat yun eh. Pero naisip ko, why not? Gusto kong makita kung hanggang saan yung kaya niyang gawin para itago yung sekreto niya. Nagbabaka sakali rin kasi ako na kapag napagod na siyang magpanggap,
Baka sakaling umami na siya kahit sa akin lang. Lagi ko nga po siyang sinasabihan na umami na siya sa inyo kasi alam ko namang tatanggapin niyo siya kaso ayaw talaga niya eh. Wala na tayong magagawa doon kung ayaw talaga niya. Ang importante, nandito tayo para sa kanya. Sana ganun ka rin. Sana patuloy mong suportahan si Drew sa mga desisyon niya sa buhay kahit na hindi niya kayang ibalik yung pagmamahal mo para sa kanya. Gagawin ko po yan, makakaasa po kayo. Kahit ayaw niya akong jowain, hindi ko siya iiwan. Pero mas maganda na rin na aminin mo na lang sa kanya yung totoong nararamdaman mo para wala kang panghihinayangan sa huli. At least, alam niya na may nagmamahal pala sa kanya. Sinubukan ko na po, pero wala talaga eh. Bakla talaga yung pamangkin yun, sagad hanggang buto. Naaawa nga ako sa kanya eh. Walang sino man ang deserve ng ganong buhay. Dapat, open ang bawat isa sa atin na magpakatotoo. Kaso sa mundong to, mahirap talagang i-please ang lahat. Ang panalangin ko na lang para kay Drew na balang araw, magkaroon din siya ng tapang na tanggapin ang totoo at maging proud siya doon. Ako rin po. Yan din pong hiling ko para sa kanya. Papadudot, gano'n na nga ang ginawa ko. Muli kong inopen kay Drew ang tungkol sa nararamdaman ko para sa kanya. Nagbabaka sakali akong seryosohin na niya ako pero sa huli, lalaki pa rin daw talaga ang gusto ni Drew. Masakit man para sa akin ang ma-reject, ay tinanggap ko na lamang ang katotohanan na hindi nga talaga kami talo. At bago nga bumalik sa US si Tita Violeta ay binilinan niya ako na bantayan at suportahan ko raw si Drew sa anumang desisyon niya sa buhay. Mapakaibigan daw, maging kaibigan daw ako para kay Drew dahil ako lang daw ang tanging maaasahan nito. Sinabihan din niya si Drew na mag-ipon daw siya dahil kung sakali mang gusto niyang lumipat sa US ay pwede siyang kunin doon ni Tita Violeta. Sa Amerika raw kasi ay mas mapagtanggap ang mga tao. Doon ay mas malaya siyang gawin ang gusto niya sa lugar na yon. At sa mga sumunod na araw ay bumalik din sa dati ang lahat. Hindi nga nagtagal ay unti-unti rin namang nawala ang nararamdaman ko para kay Drew. Napagtanto ko na hindi ako na in love sa best friend kong si Drew, kundi ay nahulog ako ang loob ko kay Drew na binuo niya. Ang Drew na nagpanggap na lalaki. Pero ang Drew na yon ay never namang naging totoo dahil ang tunay na Drew ay ang best friend kong masayahin at baklang-bakla. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang pagkakaibigan naming dalawa kahit na nasa magkaibang company na kami nagtatrabaho. Papadudot na banggit pala sa akin ni Drew na plano na raw niyang lumipat sa US at nagpapatulong na siya sa tita niya para magawa yon. Bago siya lumipat, kapag nakompleto na niya ang requirements ay saka lang daw niya aaminin sa mga magulang niya ang katotohanan. Para sa ganon ay wala nang magagawa pa ang mga ito kundi ang tanggapin na lamang ang totoo. Pero sa ngayon hanggat hindi pa yon nangyayari, patuloy pa rin ang pagpapanggap ni Drew. Ito na po ang wakas ng aking kwento at sana po ay nagustuhan po ninyo ang sulat ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ethel. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang ilaw ng
ng tahanan ang siyang gumagabay at nagbibigay kalinga sa kanyang mga anak. Siyang source ng liwanag sa tahanan sa tuwing bumabagsak na ang moral ng kanyang pamilya. Ikaw, kabarangay, para sa iyo ano nga ba ang role ng isang ina? Dear Papa Dudut, ako nga po pala si Risha, 18 years old at lumaki sa poder ng aking ama na 45 years old. Mag-isa niya akong tinaguyod, kahit ang hirapan ng buhay. Hindi niya sinukuan ang pagiging ama sa akin, kabaligtaran naman yon sa aking ina. Hindi ko na nakilala po ang aking ina at sanggol pa lamang ako noong iniwan ako ng aking ina kay tatay. Naging ina at ama tuloy si tatay sa akin. Hindi na siya nag-asawa pa. Sa akin niya ibinuhos ang buong buhay niya. Kaya palagi kong pangako na babawi ako sa kanya. Oras na makahanap ako ng magandang trabaho na maayos ang pasahod. Kasi lahat ng kailangan ko ay binigay ni tatay. Alam kong madalas na siyang nagkakasakit para lamang buhayin ako, Papa Dudut, pero hindi niya yon pinapakita sa akin. Lagi niyang inuuna ang kailangan ko. Hindi ko na nga maalala kung kailan siya huling bumili ng gamit para sa sarili niya. Ang mga napaglumaang damit ng mga kakilala namin ang siyang pinagtitiisan niya. Isa lang ang sapatos niya. Kahit naghihingalo na at rugby lang ang pinagsasalba niya. Lagi kong sinasabi sa kanya na unahin na niya ang pagbili ng sapatos. Pero sabi niya hindi naman daw kailangan dahil mas komportable siya sa tsinelas kapag nagtatrabaho. Mabuti na lamang at pinapayagan siya sa trabaho na magtsinelas. Naputol kasi ang ilang daliri sa paa ni tatay. Hindi naman siya nagkukwento tungkol doon. Kaya naisip ko na baka naaksidente siya sa trabaho. Awang-awa ako kay tatay kaya madalas ang hiling ko tuwing kaarawan ko ay mabigyan siya ng magandang buhay. Kaya lang sa aking debu ay may iba akong hiniling, Papa Dudut. Happy birthday, anak! Salamat, Tay. Pasensya na kung 5 instant noodles at 3 nilagang itlog lang ang handa mo, ha? Nadelay kasi yung sahod ko. Ayos nga to eh. Alam nyo namang paborito ko ang instant noodles. Tapos tong tostadong pandesal na merong mantikilya. Perfect! Salamat, Tay. Walang anuman, anak. Basta para sa'yo. Babawi ako sa'yo sa susunod. Kapag nakuha ko na yung sahod ko, mamamasyal tayo. Pasok tayo sa mall. Tingin tayo ng mga damit mo ron. Naku, wag na po, Tay. Alam nyo namang hindi ako mahilig pumasyal sa mall. Saka baka mapagastos lang tayo ron. Pumirmi na lang tayo rito sa bahay. Manood tayo sa cellphone ko ng pelikula. Magpapadownload ako riyan sa internet shop sa kabilang kanto. Para sana may magandang mangyari sa birthday mo. Debut mo pa naman. Dapat espesyal. Hindi pa ba espesyal tong birthday ko ngayon? Ang sarap ng pagkakaluto nyo ng instant noodles. Hindi nyo tinipid sa mantikilya tong pandesal. Ano pa bang mahihiling ko? Salamat sa pag-unawa, anak. Hayaan mo, babawi ako. Ako ang susunod na babawi sa inyo, Tay. Ang dami nyo nang ginawa para sa akin. Ako naman dapat. Hindi naman kita inuobliga, anak. Kung ano lang ang kaya mo, yun lang ang iabot mo sa akin. Pero hayaan mo ko bilang tatay mo na ibigay sa iyo ang lahat ng kailangan mo habang wala ka pang asawa at anak. Parang ayoko nang mag-asawa eh. Kasi mahihirapan yung mapapang-asawa ko na abutin yung mga ginawa nyo para sa akin. Mag-asawa ka pa rin. Pagod na akong alagaan ka eh. Gusto na kitang ipamigay. Biro lang, anak. Ikaw na lang kaya ang ipamigay ko kay Aling Petra. Ang tagal ka ng type nun. Pansinin mo naman daw para may libre na tayong kutsinta sa umaga. Nirareto mo na naman ako sa kanya. Tigilan na nga natin yung karereto sa iba. Ganito na lang. Ano bang hiling mo ngayong kaarawan mo? Bukod sa ligawan mo si Aling Petra? Seryoso na, anak. Sana makilala ko na ang tunay kong nanay. Ay, napag-usapan na natin to.
bakit ba kasi ayaw mong ipakilala sa akin si nanay? Gusto ko lang namang mawala na yung mga tanong sa isip ko kung sino siya, kumusta siya, naaalala ba niya ako? O kahit kung paano lang niya ako kargahin nun. Yun lang naman, Tay. Huwag niyo na sanang ipagdamot yun sa akin. Birthday ko naman. Ay, basta iniwan ka na niya sa akin. Alam ko na yan, Tay. Bigyan niyo pa ako ng ibang detalye, please. Tsaka na tayo mag-usap ulit. Risha. Tay, please. Ay, kumain muna tayo. Kailangan ko ng pampalakas bago ako magkwento. Tahimik naming nilantakan ang instant noodles na niluto ni tatay. Hindi makatingin noon sa akin si tatay at parang iniisa-isa niya sa isipan ang mga alaala niya kay nanay. Nahalata kong nabalisa siya. Pero sana'y maintindihan niya na kailangan ko na ring malaman ang kwento tungkol sa aking nanay. Ang tagal ko rin yung hinahanap-hanap at wala akong may kwento sa school kapag may assignment ako tungkol sa aking nanay. Naging madamot kasi si tatay tungkol kay nanay. Gusto lang daw niya akong protektahan. Pero dalaga na ako at alam kong kaya ko nang harapin ang tungkol kay nanay. Pagkatapos namin kumain ay saka na kami nag-usap. Diretsahan na niyang sinabi ang lahat, Papa Dudut. Lorna ang pangalan ng nanay ko. 36 years old lamang siya at kay dad ko lamang siya nung pinanganak niya ako. Hindi pa siya handang maging ina noon kaya iniwan daw ako kay tatay. Sinabi rin ni tatay na marami siyang pagkukulang kay nanay at hindi raw niya naibigay ang lahat ng kailangan ni nanay. Kaya hindi niya masisisi si nanay kung umalis ito para buhayin ang sarili at tuparin ang mga nautlot nitong pangarap. Bumalik ito sa probinsya niya sa Bataan. Noong una raw ay nakikibalita pa ito sa akin pero nang tumagal ay hindi na. Pinaubayan na raw ako ng buo kay tatay. Dahil sabi ni nanay mas maganda raw ang paglaki ko kung si tatay ang bubuhay sa amin. Pagkatapos noon ay binigay din ni tatay ang picture at address ni nanay sa probinsya. Parang nabasa ni tatay na gusto kong puntahan si nanay. Kaya nagabot ito ng 2,000 piso para maggamit ko sa pagdalaw ko kay nanay. Niyakap ko si tatay at nagpasalamat. Noong gabing yon ay tinulungan niya akong mag-impake ng damit. Kinabukasan ay maaga akong hinatid ni tatay sa bus station patungo sa Bataan, Papa Dudut. Magandang araw po. Kayo po ba si Lorna? Ako nga. Sino ka? Ako po si Risha. Ikaw ang... Ako ang anak niyo. Paano? Birthday ko po kahapon. Ang tinatanong ko, paano mong nalaman kung sino ko? At paano mo nalaman ang bahay ko? Kay tatay po. Bakit hindi tumupad sa usapan ng magaling mong tatay? Po? Ang usapan namin, kakalimutan niyo na ako mag-ama. Bakit nandito ka? Kasi gusto ko po kayo makilala. Alam mo naman pala ang pangalan ko. Pero bakit kailangan mo pampuntahan ako rito sa Bataan? Kasi gusto ko lang pong kumustahin kayo. Ayos naman ako. Bakit may dala kang maleta? Kasi po, bala ko po sanang kung pwede lang po. Huwag mong sabihin pinapatapon ka rito ng tatay mo. Hindi pwede. Anong ipambubuhay ko sa'yo? Hindi naman po ganun. Magbabakasyon lang po sana kasama niyo. Kahit magbabakasyon ka lang dito, hindi pa rin kita kayang asikasuhin. Kaya ko naman na po ang sarili ko. Dalaga na po ako. 18 na po ako kahapon lang. Akala ko 15 ka pa lang. Ay, binobola niyo naman po ako. Hindi kita binobola. Nakalimutan ko na kasi kung kailan kita pinanganak. Ang tagal na kasi nung huli kitang nakita. Kaya nga po magandang pagkakataon to para makapag-bond tayong dalawa. Kilalanin po natin ang isa't isa. Bumawi tayo sa mga nawalang taon natin. Hindi ko naman kailangan bumawi sa'yo. Kasi tanggap ko naman binalato na kita sa tatay mo.
Kahit po siguro para sa akin na lang. Regalo niyo na po sa birthday ko na makasama kayo. Tapos na birthday mo, di ba? Kahit ilang araw lang po ako rito, maaasahan niyo naman ako sa gawaing bahay. Talaga? Opo, magaling ako magluto. Yan ang kailangan ko, marunong magluto. Sawa na ako sa kakabili ng ulam sa karinderya. Paglalaba, maaasahan ba kita? Opo naman po. Okay, sige. Pumasok ka na. Sa sofa ka matulog ha? Baka naman mamaya umasa ka pang makatabi ako. Hindi naman po. Okay na ako kahit saan, kahit sa sahig pa. Sakto pa lang pagdating mo kasi kailangan ko na maglilinis ng sahig. Pwede ka bang magwalis muna at magmop bago ka magbihis? Ang lagkit na kasi ng sahig ko eh. Opo, kayang-kaya ko yan. Saan ko po ba kukunin yung walis at basahan nyo? Nakita ko ang pagsilay ng ngiti sa labi ni Nanay Papa Dudut. Tinuro niya kung saan nakalagay ang walis at basahan. Pagkatapos noon ay nagmadali na akong linisan ang sahig niya. Ang dumi ng sahig, malagkit nga. Mukhang may natapong masabaw na ulam at bahagya lang napunasan. Hanggang sa makalikom na ng dumi at alikabok. Pero mabuti na lamang at naturuan ako ni tatay sa paglilinis. Mabilis kong napakinis ang sahig at natuwa si nanay, natuwa rin ako. Pagkatapos noon ay nagpasama siya sa akin para bumili ng mga iluluto ko raw na gabihan namin. Nagpapaluto siya ng adobong manok. Siyempre nagpabibo naman ako. Kaya after naming mamalengke, ginalingan ko sa pagluluto. Inaabangan ko talaga para purihin ako ni nanay sa bawat gagawin kong pabor sa kanya. Hindi masyadong natuwa si nanay sa niluto kong adobo. Masyado raw maalat. Para raw tinipid ko sa suka. Sinabi ko sa kanya na aayusin ko na lamang pero nagalit siya. Sayang lang daw ang oras. Hindi niya inubos ang niluto ko at nagpabili siya sa akin ng barbecue sa kanto. Agad ako nagmadali para bumili kaya lang ay naubusan na ng barbecue. Naghanap pa ako kung saan-saan at hindi ako pwedeng umuwi ng walang dalang barbecue sa kamay ko. Kabado na ako noon dahil wala akong mahanap. Naligaw pa ako dahil hindi naman ako taga roon. Pagka-uwi ko ay mas lalong nagalit si nanay dahil wala akong dala. Nahiya ako noon dahil feeling ko ay mali ako. Sinabi ko sa kanya na babawi na lamang ako sa susunod. Agad niyang inutos sa akin na ibabad na lang daw ang mga labahan niya para mabilis na makusot kinabukasan. Agad ko namang sinunod sa pag-asang matutuwa na siyang muli sa akin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kinabukasan ay maaga akong nagising para ipaglaban na si nanay. Habang si nanay naman ay nakaupo sa sala at nagvi-videoke gamit ang cellphone niya. Rinig ko ang masayang tawa niya kahit papaano ay masaya na rin po ako. Nagmadali akong tapusin ang labahan para lamang makabanding si nanay. Excited na akong makakwentuhan siya. Kaya lang pagkatapos kong maglaba ay inutusan naman niya akong ayusin ang lasa ng adobong niluto ko nung gabi. Agad ko naman yung ginawa, Papa Dudut. Naayos ko naman at nananghalian na kami. Natuwa siya dahil masarap na ang adobo. Natuwa rin ako dahil napasaya ko naman siya. Noong time na akala ko ay pwede ko na siyang makakwentuhan ay bigla siyang umalis para puntahan daw ang mga barkada niya. Maiwan daw ako sa bahay para maglinis. Wala naman akong nagawa, Papa Dudut. Sa mga sumunod na araw ay ganun din ang nangyari. Naging parang kasambahay niya ako. Hindi ko pa siya nakakakwentuhan kahit sa almusal. Lagi kasi siyang nakatutok sa kanyang cellphone at ilang araw lang dapat ako roon. Pero natagalan dahil hindi ko pa siya nakakausap ng maayos. Yun lang naman ang habol ko. Makabuo ng koneksyon sa nanay ko. Pero parang iniiwasan niya yon habang inilalapit sa akin ang ibang obligasyon, Papa Dudut.
Nay, okay lang po kayo? Malamang hindi. Nakita mo nagdadabog na nga ako rito. Meron bang masaya nagdadabog? Sorry po, nagtatanong lang naman ako. Ako ang magtatanong sa'yo. Anong balak mo? Balak po saan? Kailan ang alis mo rito? Baka naman maubos ang pera ko sa pagpapakain sa'yo. Gusto ko po muna kasi kayo makabanding sana. Banding? Magkakapera ba ako sa banding na yan? Yun lang naman po ang habol ko kaya ako pumunta rito. Pag nakabanding mo na ako, alis ka na. Pwede naman po. Ay, pahirapan ka naman bata ka, oo. Alam mo namang hindi tayo close. Anong pag-uusapan natin? Kahit ano po. Matatagalan pa ng konti bago ako mag-open up sa'yo. Kaya mabuti pa, maghanap ka ng trabaho pansamantala para makapagbigay ka sa akin ng pang-ulam natin dito. Hindi naman pwedeng ako lang ang gagastos dito. Mas masiba kung kumain kesa sa akin. Pwede naman po. Saka meron po akong 1,500 na natira sa akin. Bigay po ni tatay. Ayun naman pala. Bakit hindi mo agad binigay sa akin yan nung kararating mo lang? Hindi ko naman po alam na kailangan nyo ng pera. Walang taong hindi kailangan ng pera, Risha. Sorry po. Namana mo sa tatay mo yung kaeng-engan na yan. Parehas na parehas kayo. Parang hindi ginagamit ang utak. Mag-ama nga kayo. Nahihiya lang po kasi ako makipag-usap sa inyo. Hiya? May magagawa ba yan? Wala naman, di ba? Yan ang sinasabi ko lagi sa tatay mo noon. Huwag puro hiya ang pairalin. Umutang siya sa mga kakilala niya para may malaki kaming pera. Pero anong ginawa niya? Masyadong pinairal ang pride. Ayun, nagpakapagod sa trabahong maliit naman ang sahod. Ano nangyari? Di wala. Kukunin ko lang po yung pera. Teka, bago mo kunin yun, may sasabihin ako sa'yo. Ano po yun? Seryoso ako sa sinabi ko na maghanap ka ng trabaho, ha? Kahit pansamantala lang, maraming karinderiya sa paligid. Pwede ka rin tumulong sa pagbebenta ng barbecue dyan sa kanto. Bahala ka, maghanap ka. Bibigyan kita ng 2 araw para makahanap ng trabaho. Pag wala kang nahanap, papauwi na kita sa tatay mo. Kayo na lang magbanding. Opo, gagawan ko ng paraan. Dapat lang, hindi naman pwedeng umasa ka lang sa akin. Hindi naman po. Tsaka yung tatay mo, kung hindi naman yan tangat kalahati, papapuntahin ka rito ng 1,500 lang ang baon mo. Nag-iisip ba siya? Alam niyang hihingi ako ng pera para ipangkain sa'yo. Hindi ba niya naisip yun? Wala pa po kasing sahod si tatay. Yung 2K na inabot niya sa akin, galing pa yun sa ipon niya para sa pangpaaral ko. 2K pa lang inabot sa'yo. Bakit sinasabi mong 1,500 lang? Ang bata mo pa pero marunong ka ng kumupit. Pinamasahe ko po yung 350, saka po pinambili ko ng bracelet niya yung 150. Anong bracelet? Regalo ko po sa inyo. Yung iniwan ko sa tokador niyo sa kwarto, yung may puso po at angels. Ah, yun ba? Ano ba yun? Akala ko may nakaiwan, tinapon ko na. Nasaktan ako ng laitin ni nanay si tatay. Nasaktan din ako ng baliwalain niya ang bracelet na regalo ko sana para sa kanya. Pero hindi ko yon pinahalata at nagpaalam ako sa kanya para kunin na lamang ang 1,500 pesos. Pero bago ko yon gawin ay pumasok muna ako sa banyo para umiyak. Tahimik kong iniyak ang mga masasakit na salita ni Nanay Papa Dudut. Naghilamos ako pagkatapos para hindi mahalata na namumula ang mga mata ko. Nagmadali na rin akong lumabas ng banyo para kunin naman ang 1,500 at iabot kay nanay. Mabilis niyang kinuha yon at umalis ng bahay. Mamamasyal lang daw siya. Ako na raw muna ang bahalang mag-ayos sa bahay. Sumunod naman ako at pagkalinis ko ng bahay ay lumabas ako. Sinunod ko ang bilin ni nanay na maghanap ng trabaho. 2 araw lang kasi ang palugit niya bago ako pauwiin kay tatay. Halos makaawa na ako sa kantin sa isang elementary school para magtrabaho roon pansamantala. Pinayagan naman nila ako pero sobrang baba ng sahod. Kinagat ko pa rin kesa naman sa wala. Nagsimula na ako magtrabaho roon kinabukasan. Arawan naman ang sahod kaya naiuwi ko kaagad kay nanay ang pinagpaguran ko. Pero hindi pa rin siya masaya, Papa Dudut. Lagi siyang nakasimangot tuwing inaabot ko ng buo ang 250 pesos na sahod ko kada araw.
Nung una'y nagdadabog lang siya pero noong tumagal ay hindi na niya nakayanan pa. Sinabi na niya sa akin ang sama ng loob niya sa liit ng sahod ko, Papa Dudut. Talaga bang 250 lang ang sahod mo kada araw? Opo, Nay. Yan lang talaga. Kasi naawa lang naman sa akin yung nagbabantay sa kantin, kaya nagawa niya akong isingit sa trabaho. Kung naaawa siya sa'yo, edi sana man lang tinaasan niya ang pasahod sa'yo. Ano ba naman yun? Hayaan niyo po, susubukan kong maghanap ng ibang trabaho. Dapat lang. Kulang tong 250 sa ating dalawa. Alam ko naman po. Baka naman hindi totoong 250 lang ang sahod mo, ha? Ano pong ibig niyong sabihin? Baka kako kinukupitan mo lang ang sahod mo. Baka 400 talaga pero binabawasan mo para pangluho mo. Hindi po, Nay. Talaga? Susugod ako sa kantin para magkaalaman na. Ano, gusto mo? Opo, kahit pumunta pa kayo bukas, hindi po ako nagsisinungaling. Mali po yun. Ay nako, mana ka talaga sa tatay mo. Puro na lang kabutihang asa lang inuuna. Alam ba niyang hindi na mabubuhay sa panahon ngayon ng puro kabutihan lang? Ang dami na masasamang tao na umaasenso. Dapat gumahin na kayo sa kanila. Ang hirap pong sikmurain yun. Kesa naman sikmurain tayo dahil sa gutom. Mamili ka. Babawi na lang po ako sa inyo sa susunod. Sa day off ko po, maghahanap ako sa bayan ng trabaho. Kailan ang day off mo? Sa Sabado hanggang Linggo po ng tanghali. Sa hapon po kasi kailangan na naming mag-ayos ng mga paninda sa kantin at… Hindi ka pwedeng pumunta sa bayan ng Sabado. Kailangan mo maglaba ng mga damit ko. Nasa labahan pa lang isusuot ko next week para sa outing namin ng mga kabarkada ko. Unahin mo yun, ha? Pero paano po yung paghahanap ko ng trabaho? Gawin mo pagkatapos mo maglaba. Kung alanganing oras ka na matatapos maglaba, agahan mo na lang gumising kinabukasan. Dapat madaling araw pa lang nasa bayan ka na para mag-check ng mapapasukan trabaho. Piliin mo yung stay-in, ha? Stay-in? Oo, para makabawas ng gastusin dito sa bahay. Pero paano po tayo makakapag-bonding, Nay? Ito naman, puro bonding ang alam. Mabubuhay ba tayo ng puro bonding lang? Akala ko po kasi magbabonding na tayo kapag nakahanap na ako ng trabaho. Sa liit ng sahod mo, aasa ka pa ng bonding sa akin? Ayoko nga. Paano po kung wala akong mahanap na trabaho sa bayan? Pag-iisipan ko kung kaya ko pa matiis ng 250 na sahod mo. O baka pauwiin na rin kita sa tatay mo. Kailan po ako pwedeng bumalik dito? Ha? Bakit ka pa babalik? Para po maging close na tayo. Ngayon pa nga lang hirap na ako makisama sa'yo kasi nagiinit ang dugo ko sa mga kapalpakan mo eh. Babawi po ako sa inyo, Nay. Hindi na po ako papalpak sa susunod. Siguraduhin mo lang kasi tinapon ko na ang tatay mo sa kapalpakan niya noon. Huwag mong hintayin na ganun din ang gawin ko sa'yo ngayon. Papadudot pinandilatan niya ako ng mata para ipakitang hindi siya natutuwa sa akin at kay tatay. Paniniguro rin niya yon para bilisan ko ang paghahanap ng trabaho. Yon ang naging bonding naming mag-ina, puro pagbabanta. Aaminin kong napapansin ko na at hindi na ako natutuwa sa inaasal ni nanay sa akin. Ni minsan ay hindi ko naramdaman na mahal niya ako. O kaya kahit ituring man lang na isang anak. Para talaga akong kasambahay, Papa Dudut. Lagi ko na lamang isinisingit ang sarili ko sa kanya at ako na minsan yung nahihiya. Pero sumusubok pa rin ako. Kasi baka ako yung may pagkukulang. Baka kulang yung effort ko para makipaglapit sa kanya. Pero hindi alam kong ginagawa ko ang best ko para makabuo ng koneksyon sa kanya. Siya lang tong gusto akong iwasan. Siguro kasi hindi pa rin niya magawang mapatawad si tatay sa kung anumang nangyari sa nakaraan nila. Hindi pa rin buo sa akin at malinaw ang totoong dahilan ng hiwalayan nila noon. Kahit si tatay ay hindi maibigay ng diretsyo ang lahat ng detalye. Hindi ko naman na siya pinilit noon dahil baka umatras pa ito sa payagan akong makilala si nanay. Kaya nga gusto kong makibanding kay nanay para itanong na sa kanya ang lahat. Iniisip ko kasi na baka yun lang ang kailangan ko para matahimik na rin po ako.
Kailangan ko lang ng closure sa naging hiwalayan nilang dalawa. Baka kapag naging malinaw sa akin ang lahat ay hindi ko nahahanap-hanapin pa ang pagkalinga ni nanay. Baka makontento na lamang ako sa pagmamahal at pag-aalaga ni tatay. Kaya naman pinagsikapan kong kunin ang loob ni nanay habang nasa poder niya ako. Baka yun na ang sagot sa lahat ng tanong ko mula noong bata pa lamang ako. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa ilang linggong pag-stay ko sa bahay ni nanay ay may mga nalaman na rin naman ako sa kanya. Nalaman ko na nagtatrabaho siya bilang announcer sa isang bingguhan sa mga perya. Sideline din niya ang pagbebenta ng rejuvenating cream. Ang alam ko ay sapat naman ang kita niya roon lalo na sa perya. Marami namang nagbibigay sa kanya ng tip lalo na kapag natipuhan siya ng mga naglalaro. Nalaman ko yon nang minsang nag-uwi siya ng lalaki sa bahay. Nanalo ang lalaking yon sa bingo at malaki ang binalato kay nanay. Kaya good mood noon si nanay dahil malaki ang nahawakan nitong pera. Hindi niya pinagdiskitahan ang sahod ko. Ilang lalaki ang inuuwi niya noon sa bahay lalo kapag blackout bingo sa peryahan kung saan siya naka-assign. Inaasahan ko na yon palagi at minsan natatakot na rin ako at hindi makatulog ng maayos sa gabi. Lalo kapag iba ang tingin sa akin ng lalaking inuuwi niya. Hindi ko lang masabi dahil baka mabaliktad ako. Malaking adjustment ang ginawa ko sa pagpasok ko sa mundo ng nanay ko. Pero si nanay hindi niya magawa yon para sa akin. Napansin ko na puro ako na lamang lagi ang nagbibigay pero tinitiis ko. Kasi baka kapag napansin na ni nanay na puro magaganda ang nagagawa ko para sa kanya ay baka mahalin na niya ako. Baka pansinin na niya ako. Kaya nagpursige pa rin ako para kunin ang loob ni nanay. Triple ang galing na ipinakita ko sa paglilinis ng bahay para wala itong maipintas sa akin. Sinisigurado kong kada uwi niya ay kampante siya at magbubuhay reyna na lamang. Lahat ng hirap ay binaliwala ni nanay Papa Dudut. Lahat ng hirap kong yon, hindi ko pinapaalam kay tatay Papa Dudut. Tumatawag sa'yo ha. Nag-alala ako kasi hindi ka sumasagot. Pasensya na po, Tay. Nabisi lang kasi. Ang daming customer sa kantin. Kantin? Ay, hindi ko pa po pala nasabi sa inyo. Nagtatrabaho po ako sa kantin ngayon. Ha? Paano ang pag-uwi mo rito kung may trabaho ka na riyan? Pansamantala lang po ito, Tay. Para may maibigay ako kay nanay. Anak, pinilit ka bang magtrabaho ng nanay mo? Hala si tatay, hindi po ha. Akala ko lang kasi. Ayaw nga ni nanay na magtrabaho ako eh. Nahihiya siya kasi gusto niya siyang bumuhay sa akin dito. Sabi ko, kawawa naman si nanay kung puro siya na lang. Kaya naghanap din ako ng sideline. Alam mo tay, ayaw nga tanggapin ni nanay yung inaabot kong sahod eh. Pero pinipilit ko kasi nga gusto kong makatulong sa kanya. Paniguradong natutuwa na sa'yo ang nanay mo niyan. Nakikita niyang responsable kang anak. Opo nga po eh. Lagi po niyang sinasabi sa akin yun. Mabuti naman kung ganun. Para naman hindi nakakahiya sa kanya. Baka kasi isipin niya, hindi kita napalaking maayos. Hindi po Never po siyang nagsabi ng hindi maganda sa inyo. Talaga anak? Hindi niya ako sinabihang tanga o walang kwentang ama at asawa? Hindi po talaga. Mabuti naman kung ganon. Siguro napatawad na niya ako sa lahat. Napatawad po saan? Alam mo na siguro yon. Ay, hindi naman ako iiwan ng nanay mo kung hindi ako nagkulang, hindi ba? Sayang lang kasi at hindi ako nakapag-aral. Kaya hindi ako nakakuha ng magandang trabaho para masustentuhan ko lahat ng kailangan ng nanay mo noon. Sa tingin niyo po ba dahil doon kaya kayo iniwan ni nanay? Oo, kasi yun naman ang nasabi niya sa akin nung
iniwan ka na niya sa poder ko. Kaya hindi ko na rin siya inabol noon kasi klaro sa akin na hindi ako ang tamang lalaki para sa kanya. Ayoko namang ipagdamot sa kanya yung tsansa na may makilalang lalaki na kayang ibigay sa kanya ang lahat. Kasi hindi ako yun eh. Hindi po totoo yan, Tay. Kita nyo ngang naibibigay nyo ang lahat sa akin. Hindi na nga kayo nakakapagbigay sa sarili nyo eh. Puro ako na lang ang iniintindi nyo. Kasi sa'yo ko na lang binubuhos lahat ng mga hindi ko nagawa at naibigay sa nanay mo noon. Maswerte pa rin si nanay kasi kahit papano, sinubukan nyo namang ibigay sa kanya ang lahat. Baka hindi lang talaga naging sapat para sa kanya. Baka nga. Anak, may tatanong ako sa'yo. Ano po yun, Tay? Huwag mong sasabihin sa nanay mo, ha? O sige po, ano po ba yun? Meron na ba siyang boyfriend o asawa? Naku, single na single, Tay. Wala nga po ako nakikitang lalaki na dinadala niya rito sa bahay. Puro lang siya trabaho. Career woman talaga. Bakit niyo po natanong? Wala naman. Ewan ko ba? Parang sa mga kwento mo kasi tungkol sa kanya, nagkakrush ulit ako sa nanay mo. Pero wag mong sasabihin ha. Naku, nakakahiya. Uy, kinilig naman ako ron, Tay. Sige, ganito na lang. Ako ang magiging tulay niyo para magkabalikan. Naku, wag na. Tsaka ang dami nang nangyari sa nakaraan namin na hindi maganda. Kaya, pero sa tingin mo may pag-asa pa kaya ako sa nanay mo? Hindi ko alam ang mararamdaman ko noon sa huling sinabi ni tatay. Kasalanan ko naman kung bakit ganon ang tanong niya. Napaasa ko siya. Nagsinungaling ako sa totoong trato sa akin ni nanay at ayoko lang naman kasing maghinala si tatay. Kapag nalaman kasi niyang hindi maganda ang trato ni nanay sa akin, paniguradong papauwiin na niya ako. Baka yun pa ang maging dahilan para magtanim ng galit si tatay kay nanay. Ang gusto kong mangyari ay magkaayos na sila kahit na hindi na magkabalikan pa. Yun bang makapag-usap man lang para magkumustahan. Para malaya na akong nakakasama silang dalawa. Pero sa ugali ni nanay ay parang malabong mangyari yon. Ramdam ko ang galit niya kay tatay at hindi na yon nagbago kahit panay ang bida ko sa magagandang ginawa ni tatay sa akin. Inisip ko na baka kulang pa ang pagbebenta ko sa magagandang katangian ni tatay. Napangiti ako at nakaisip ng ideya. Paano nga kaya kung galingan ko pa sa pagbibida kay tatay at sa mga magagandang katangian nito? Na-imagine ko kapag lumambot na ang puso ni nanay, kapag bentang-benta na sa kanya ang mga magagandang ugali ni tatay ay pwede kaya silang magkabalikang dalawa. Kasi nung puro ako papuri sa ugali ni nanay kay tatay, bigla naging masigla si tatay sa pagtatanong tungkol kay nanay. Bigla parang nagkagusto ulit ito kay nanay. Baka naman pwedeng ganun din ang mangyari kay nanay. Pwede kayang magkaroon ng second chance sa pagmamahala ng mga magulang ko. Mararanasan ko na kayang magkaroon ng buong pamilya. Napangiti ako at pwede yon, naniniwala ako. Risha, Nay? marunong ka naman mag-pedicure, di ba? Opo, Nay. Lumapit ka rito. I-pedicure mo pa ako. Hindi ako makayuko nung maayos eh. Sumasakit na naman ang likod ko. Sige po. Kumusta ang tatay mo? Ay, si tatay po. Ayun, sobrang gwapo pa rin. Ha? Kinukumusta ko ang kalagayan ng tatay mo, hindi ang itsura niya. Kailan pa naging gwapong tatay mo? Kung hindi naman po gwapo si tatay para sa inyo, bakit niyo ako nabuo? Gusto mo malaman? Opo, gusto kong malaman yung naging love story niyo. Hindi nga love story ang nangyari sa amin, no? Horror. Po? Yung kaibigan naman niya ang gusto ko eh. Kaso hindi ako pinapansin. Kaya nagpainom ako. Inimbitahan ko silang dalawa ng tatay mo para pumahig lang yung kaibigan niya na sumama. Sinubukan kong lasingin yung kaibigan ng tatay mo pero hindi umepek.
kaming dalawa ng tatay mo ang nalasing. At yun na. Nabuntis na po kayo nun? Oo. Yan ba ang love story na inaasahan mo? Akala ko kasi magkarelasyon na kayo nung nabuo niyo ako. Yak! Bakit ko naman papatulan ng tatay mo? Nakita mo naman ang itsura niya, di ba? Tapos hindi pa nakapag-aral. Pangit pa ng trabaho. Bakit ako magtitiis dun? Pasalamat siya wala akong ibang mapuntahan kaya nagtiis ako makisama sa kanya hanggang mailabas kita. Pero wala eh, ayoko talaga. Nakakasuka makisama sa kanya. Alam po ba to ni tatay? Una pa lang naman alam niya na hindi ko siya gusto. Siya tong patay na patay sa akin. Ilang beses ko nang sinabi sa kanya na ang trip ko ay yung kaibigan niya. Pero mapilit siya. Feeling ko nga'y sinadya niyang lasingin ako para madali niya. Kaya hindi ko pa rin siya mapatawad sa pagkakabuntis siya sa akin eh. Tsaka kung alam mo lang na, aray Risha! Lintik kang bata ka! Balak mo bang putulin ang mga daliri ko sa paa? Tulad ng ginawa ko sa tatay mo ha? Kayo po ang pumutol sa mga daliri sa paa ni tatay? Bakit? Hindi ba nagkukwento yung tatay mo sa mga nangyari noon ha? Kapagod! Ako bang inasahan niya magkwento sa nakaraan namin? Aray! Sinasadya mo na yatang paduguin ng daliri ko eh. Ano bang problema mo? Aray, Nay! Hindi niyo naman po kailangang manipa. Buisit ka eh. Parang gusto mong patayin lahat ng kuko ko sa paa eh. Tumabi ka nga dyan. Lalakad ako. Anak, napatawag ka. Hello, Tay. Okay ka lang? Hindi po, Tay. Anak, ano nangyari? Magsabi ka kay tatay. Tay, ayoko na rito. Anak, umuwi ka na rito kay tatay ha? Susunduin kita sa terminal. Opo, Tay. Uuwi na ako. Hintayin niyo po ako. I love you, Tay. Halos malunod ako sa iyak at sama ng loob. Hindi ako makapaniwala sa mga nalaman ko na ibinunyag ni nanay. Yun ang huling chance ang ibinigay ko kay nanay at hindi ko na kaya. Hindi ko maintindihan kung bakit gano'n kasama ang turing niya sa akin. Pero naiintindihan ko na ang lahat. Pati ang nakaraan nilang dalawa ni tatay at kung bakit hindi sila nagkatuluyang dalawa. Doon ako nagkaroon ng closure. Mabilis kong kinuha lahat ng mga gamit ko at umalis ng bahay ni nanay. Hindi na ako nagpaalam pa sa kanya. Nagmadali ako nagpunta sa terminal at mabuti na lamang at meron pa akong natirang 400 pesos para pamasahe pa uwi kay tatay. At makalipas ang ilang oras, nadatnang ko na si tatay na nag-aabang sa akin sa terminal. Nagmadali akong pinuntahan siya at niyakap. Hindi na ako aalis pa sa piling ni tatay at hindi ko na pipiliin na hanapin ang mga sagot sa mga katanungan sa aking nakaraan. Si nanay na mismo ang nagbigay ng madilim na kasagutan sa lahat ng yon. Tinanggap ko yon para mas madali na siyang talikuran. Oo at nanay ko siya. Pero hindi siya naging ina sa akin. At mula noon ay tuluyan ko nang sinarado ang libro ko sa kanya. Tapos na ang role niya sa buhay ko. Salamat na lamang sa kanya dahil nagkaroon ako ng chance na maging ama si tatay na naging ama at ina ko. Bakit pa ba ako maghahanap ng pagkalinga ng isang ina? Kung mismong si tatay na ang bumubuo noon para sa akin, hindi ba? Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ako po ang inyong kapuso at kabarangay forever, Risha. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.